Matagumpay na na-recover ng otoridad ang ilang armas na pagmamay-ari umano ng Rabi Criminal Gang sa isinagawang operasyon sa sitio Pinagbadilan, Barangay Bugal, Libon, Albay mag-aalas 10 ng umaga nitong Lunes. Kasama sa mga na-recover ang isang unit ng M16 rifle, isang caliber 45 na ringko, isang caliber 45 Taurus na may magasin na kargado ng 3 bala, isang pirasong magasin para sa M16 rifle na kargado ng 28 bala at isa pang steel magasin ng caliber 45 na kargado ng 4 na bala. Tuloy-tuloy po yung paghahanap namin or pag-recover namin sa mga firearm na nitong grupo na to para hindi na po sila maging instrumento sa paggawa pa po ng another crime na for shooting or murder. Kailangan ma-recover po namin lahat itong mga baril para sa gayon ay hindi na po magkaroon ng mga untoward incident dito sa bayan ng Libon. Ayon sa Libon Municipal Police Station, nadiskubre ang mga naturang armas sa abandonadong bahay ng dating pinuno ng nasabing grupo na si Richard Martinez Rabe sa tulong ng isang impormante. Bali, itong mga item po na to ay nakuha namin sa isang storage room, ma'am, nung dating abandoned house ni Richard Rabe Martinez. Namin siya na nakatago sa isang wall, wooden wall, at nakalagay siya sa isang blue na sako. So yung ma'am i-confirm namin na si Richard Rabe kasi yung pinagkuhanan na ma'am namin yung dating abandoned house niya, ma'am. Na-turn over na ang mga na-recover na armas sa Regional Forensic Unit 5 para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.